Burn it back. I'll be your boyfriend. Yeah, baby, let's go. 들어가고 싶어 너의 큐브 속으로. 선명하게 비쳐 푸른 물결 사이로. Yeah, 보석처럼 빛이 나는 나. 그곳은 너의 작은 가사야. 들어가고 싶어 너의 세계 속으로. 입김을 불어봐. 그 위로 그려봐. 내 맘을 알아봐. 달라고 말하라고 너 그곳에 허락해줘. 우리 마치 like a moonlight. 함께라면 have a good time. 내 맘에 넌 like yeah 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 yeah. 열을 뚫어 너의 window. 전지하면 너의 window. 내 맘에 넌 like yeah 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 yeah. I'll be your boyfriend. I'll be my love, love, love. I'll be my love. I'll be your boyfriend. I'll be my blood, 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 blood. I'll be my blood. I'll be your boyfriend. Ready, burn it back. 좀 내가 너를 다치게 할지 몰라. 너의 완벽함을 깨뜨릴지도 몰라. 좁은 너의 세계는 혼자도 완벽해. 하지만 이전에 좀 말해줘 받아줘. 난 그곳에 허락해줘. 우리 마치 like a moonlight. 함께라면 have a good time. 내 맘에 넌 like yeah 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 yeah. 열을 뚫어 너의 window. 전지하면 너의 window. 내 맘에 넌 like yeah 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 yeah. I'll be your boyfriend. 오션을 보가 밝아줘도. Yeah, baby 아픔 속에 기쁨이 변하. Pasensya na po kayo, ako lang po na pagtutusang pumasa. Message ko ito ng kapatid ko na tatay niya. Ito po ang kanyang
ang laman ng kanyang mensahe para sa kanyang anak. Bago ang lahat, anak, nais kong batiin kita ng isang maligayang kaarawan. Patuloy kong idinadalangin sa Panginoong Diyos na sana ay patuloy ka pa rin niyang gabayan at pagkalooban ng marami pang kaarawan at ilayo sa anumang kapahamakan. 18 taon ka na anak, pero alam ko na kung bibilangin ang panahon nagdaan, mas marami ang panahon na hindi kita nakakasama dahil sa uri ng aking hanapbuhay. Na baka habang panahon na ang nagdaan, na hindi nasusubaybayan ang iyong paglaki, kaya kukunin ko na rin ang pagkakataon ito na pasalamatan ang iyong ina dahil alam ko na siya ang patuloy na gumagabay sa iyo sa mga panahon wala ako sa piling niyo. At maraming salamat dahil nakita ko na napalaki kanya ng isang mabuting anak. Anak, maraming salamat dahil nakikita ko at nakikita ka namin ng iyong ina ang iyong patuloy na pagsisikap sa pag-aaral. Salamat sa patuloy na pagbibigay mo sa amin ng karangalan, bunga ng matyaga mong pag-aaral. Hiling ko sa Panginoong Diyos na sana patuloy kanyang gabayan at panatilihing malayo sa anumang kapahamakan. Dalangin ko rin na sana'y makapagtapos ka ng iyong pag-aaral at naway magkaroon ka ng maayos at masayang pamumuhay sa piling ng iyong magiging sariling pamilya pagdating ng tamang panahon. Alam ko sa hinahangad, alam ko na hinahangad mo rin na nandyan ako at masasaksihan ang iyong karawan, pero hindi umaayon ang pagkakataon dahil sa mga oras na ito ay kasalukuyang pinapagtas namin ang bansa ng France patungong Espanya. At muli, binabati kita ng happy 18th birthday, anak. Enjoy at patuloy ka namin susuportahan at gagabayan ng iyong ina sa abot ng aming makakaya. Mahal na mahal ka namin, anak. Miss you. Mwah. God bless you all. Bawat sa message nyo po sa inyong anak. My lovely daughter, I am truly grateful. I have you as my daughter. You are our greatest accomplishment. I am so proud to be your mother. I love you so much. My God always protect and you the power to overcome all the obstacles in your life. May you have a life full of success, wisdom, and love. Happy 18th birthday, my princess. Ayan, message po. Yan po ang message ni Mother para sa kanyang isa. Okay, ate, halika, tayo ka dito. Dito ka. Maglalasing ka na rin. Hindi pa, maglalasing ka pa yan. Okay, tika yun eh. Tika-tik na ate. Ito po, pakihawak, Mother. Para po may ano. Ayan. Hawakan niyo po. Ayan po, Mother. Okay, yan po ang iyong cake at siyempre meron din yan.
may nakaabang na sorpresa dyan. Pagbilang ko ng tatlo, akin na yung akin yung bouquet. Ayan. Ayan, pagbilang ko ng tatlo, ito atin sa hila, okay? Okay, 1, 2, 3, hila! Oo. Ano si Rana? Hila! Sige! Sige, Tana. Ay, may ano man pala. Yan, yung stick ang gawin ko. Sige, hila! Sa gitna, sa gitna, stick na. Sige, hila! Yan, yan, yan. Yan, sige, hila! Ito, hila dyan. Hila lang. Oh my God! At hindi yung pera ang hindi kahatap eh. Hindi yung pera eh. Wala na po. Ayan, sige pa! Sige pa, Odso. Dahil sa ikatlo, yan ay worth of 18,000 pesos. Dapat naman dyan! Ayan, siyempre. So, tapos na nag-message si Mother. Meron pa po bang mag-message para kay... Happy 18th birthday, Aya. May you enjoy this special day, lalo na dito lahat ng mahal mo sa buhay, malalapit sa'yo. At saka, always remember that you can achieve whatever you want. Basta manala ka lang. At saka, be happy always. Happy birthday. Happy 18th birthday. Keep pursuing your dreams and always do what makes you happy. Happy birthday. Happy birthday. Sa Aya, today is a celebration of your 18th birthday. Sana malang dahil mo kami ay mapagbati namin lahat sa inyong arawan. Be always good girl, kind, humble, always pray to God. Always be happy. May your wishes and dreams come true. May the good Lord bless you always wherever you are. Wish you all the best. Happy birthday. Hello, Cassie. You're now a legal finally. I am so lucky I have a Cassie like you. I wish that you keep on doing great things with shrewdness and incredible deeds. May have more success and blessings to come. Have fun and enjoy. Happy birthday, Miss Shania. Sa ating napakaganda at matalinong pamangkin. Ano yung achievement mo sa Ola, nanay? Valedictorian of Ola. Congratulations. We are very proud of you. Very proud. Totoo yan. Tuwang-tuwa kami sa iyo kasi kahit pa paano, naiaangat mo pa rin ang ating plan, passport plan, di ba? Wala akong ibang sasabihin natin, kapit ako eh. Happy birthday! Sana maging maganda ang hinaharap, ang iyong kinabukasan. Sana lahat ng mga pangarap mo sa buhay ay iyong makamit. Sana huwag mong kalilimutan magdasal. Mahalin mo mga magulang. Sama mo rin ako kami lahat. Happy birthday! Hindi ko na maalala kung sasabihin ko. Happy birthday ulit! Happy birthday, Aya. Sakit tatang. Una-una, wish ko sa'yo, sana huwag kang nakakalimot sa Diyos. Mahalaga yan sa atin. Tapos pangalawa, Saan ito? Taktunin di bibi na ito. sana bigyan ka pa nila ng malusog na katawan. Sana
lahat ng mga pangarap mo sa buhay, matupad mo. Lagi kang magpakabait kay mama mo at papa mo. Siyempre, kasali na ako dyan. Siyempre naman. Proud na proud ako sa'yo. Tulad lang sabi ni tita-tita, proud na proud kami sa'yo. Sana hindi ka magbabago, pagbutihin mo pa lalo. Para lahat ng pangarap mo, maabot mo. O, kung sakali, yung idol mo na si Jimmy, ay, si Gina pa! Si Jimmy! Makakapunta ka dun sa Korea. Mapapagpakyan mo pa. Tapos, ano ko pa sa'yo, bawal mo na magkaroon ng boyfriend. Tungtong na ako dyan, isa na ako dyan, boyfriend. Tapos, yung mga ginagawa mo sa dati, sana bawasan mo ba yung mga pagkuyat mo, huwag ka malakot, laging magkuyat. Kasi nai-stress na kami di ba? Okay lang, pero sana bawasan mo na rin. Kasi kung ano mo, kalusugan mo yung inaano namin, baka mamaya magkasakit ka na sa pagkuyat. Okay? Again, happy birthday, 18th birthday namin. Una-una sa mga nag-decorate. Hindi ko kasi, kala ko simple lang kaya tapos celebrate lang. Pero thank you for making this day memorable. And kila Ate Rian, Tita Josie, Tita, Kuya Hector, sila Ate Irish, sila Kuya Ian, mga decorating yung po. Super appreciated po. Sa mga 18 candles, naiiyak naman ako. sa 18 candles po, thank you po sa mga wish nyo. And also sa 18 wine. So, di ko pa alam na maraming nagpapahalaga sa akin. Ito naman! Family mo nga eh! Huwag iiyak Talaga kaya. kawa, tsaka... Hindi kasi lumalabas eh. Oo nga! Hindi ka kasi lumalabas. Ngayon pa lang yung relax. Hanggang kayo lang naman yung pagmamahal natin lahat. Iiyak na yan, Para i-message mo para kay papa mo kasi naka-video na. Para kay papa. So, surprise! Hello, thank you! Sila Arian, sila Ate Lilian, sila Ate Christine, basta sa lalo sa family po, thank you. Kaya mo yan. Relax lang para makita ko. Kay papa na lang. Papa, kikiligin ko. Baba mo yan. Wait lang. Hindi mo tayo kikiligin na. Sa friends ko, Tissue. Ano tissue? Tissue ka nung tissue. Okay lang yan. Nakatisin mo yan. Moment mo yan, dalaga ka na. Sige, ayun. Sige na lang yung message mo kay mama at kay papa na. Sige na. sa friends ko, thank you for being at my side. Biglang tayo kasi. Sana pwede mo pa. Pasalamatan mo. Pasado mo lang. Thank you sa friends ko. I never felt so alone dahil sa kanila. Sa cousins ko din. Thank you for sharing happy and sad memories with me. Kahit anong memories sa friends. Tissue. Super pinapahalagan ko kayo lahat dito.
Kasi I couldn't ask for more. Sobrang enough po kayo ni Papa sa akin. Kayo. Sobrang grateful ko kasi kahit may pagkakaintindihan minsan. Nakakayak naman. Alam ko nandyan pa rin kayo, hindi ko iiwan. Ano ba yan? Nakakatas namin. Kaya mahirap yan, iyak tapos natawa. Ano ibig sabihin? Ano ibig sabihin lang? Ano? Para nga daw maganda pa rin eh. Kaya tinatawa niya. Thank you. Thank you so much. Okay! Dahil kaarawan mo ating gusto kong magpasalamat kay sino ba nagtanong sa si Nico. Kung hindi dahil kay Nico, wala ka ngayon sa kaarawan mo. Actually, pareha ka ng birthday. So, inuna ko ang birthday. Siyempre! Thank you! Happy birthday! Birthday ko rin, pero kahit talaga ang mga gaya nyo, okay? At siyempre, Yung papa po niya oo. Ang nagbigay ng surprise ay yung Papa Rod na nasa UK. Ayan. At syempre, ano ang masasabi sa yung Papa? Ngayon. message mo daw. Message mo. Okay. Sasabihin ko na lang. Nahiya siya. Okay, magpapakilala na lang. In behalf of Energies Flowers of Encouragement, thank you po sa lahat na nag-trust. At syempre, ayan, pati ako nandito. Ayan, sana ay napasaya ka ngayong araw mo na ito. At syempre, oh wow, valedictorian ah. Grabe ka. At syempre, andyan yung ano. Sino yan? Sino yan? Si Bayaw! Si Bayaw! Okay. Ayan. Shania, happy 18th birthday. Sana ay yung wish nila sa'yo na, di ba? Napakatalino kasi valedictorian yun eh. Di ba? Nakakaingit. Ayan. Hindi pa daw siya, pero siya na yan. Ayan. Enjoy lang tayo. Nakita niyo po, ang dami po nila palang pamilya dito. Ang dami nagmamahal sa'yo, ating. Ayan o, puro Pasko family. Andyan yung gano'n sa family at yung bagong mga family. Ayan, so dito na tayo magtatapos, okay? Okay, enjoy your party. So bye! Thank you, sir! Rod, all the way from UK. Ayan. Bye! Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang ninanais, ligaya kang langit. Oh, magandang dilag. Bawat lakad mo, lahat sila napapatingin. Di mawari, ba't ganun ang nangyayari sa akin? Isang ngiti mo lang parang nakakabaliw. Ano ba ang ginawa mo at pinaaaliw? Naanaw na para bang isang tala sa gitna ng kalawakan. Oh, magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang ninanais, ligaya kang langit. Oh, magandang dilag. Oh, magandang dilag, puso ko'y nahalina. Wala nang ninanais, ligaya ng langit. Oh, magandang dilag. DJ Rolly Mar Techno Remix. Kahit na pilitin pang umiwas-iwas sa'yo, paikot-ikot ka dito sa isipan ko. Wala na nang iba, nag-iisa ka lang, nag-iisang bituin sa kalangitan ko. Oh, naanaw na para bang isang tala sa gitna ng kalawakan. Oh, magandang dilag, puso ko yung nabihag.
Polymar Techno Remix. Magandang dilag, puso ko yung nag-ihag.